Tisa sa Pangasinan, tisa ang tawag namin dito. Masarap to at masustansya. Ang palinaw ng mata. Ito hinog na. Tingnan natin. Yan siya oh. Harap siya. Ang liit ng buto niya. Ito ang buto niya oh. Maraming benefits na masustansya to. Sabi nila papalinaw daw ng mata to. Kaya yung mga malabo ang mata dyan, kumain ng tisa. Ito ang native na tisa. Masarap. Masarap siya. Malinis na yung buto. Itong buto niya. Kain po tayo. Matamis.